Effusive eruption ng Bulkang Mayon nagpapatuloy pa rin. Yan ang tinutukan live ni Jessie Cruzat ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Jessie. Joanne, hanggang sa ngayon nga ay nagpapatuloy pa rin ang ipinapakitang abnormalidad ng Bulkang Mayon. Ayon sa PHIVOLCS na nakalipas na 24 oras na irehistro ang aabot sa mahigit 300 rockfall events, 4 na volcanic earthquake at 13 pyroclastic density current o yung tinatawag na uson. Effusive eruption o tahimik na pagsabog pa rin ang pinapakita ngayon ng Bulkang Mayon. Indikasyon na posible pang tumagal ang abnormalidad nito sa susunod na 1 hanggang 2 buwan. Bagamat nararanasan ang panakanakang pag-ulan sa probinsya, wala naman daw itong epekto sa aktibidad ng bulkan. Pero hindi rin daw malayong magkaroon ng lahar flow sa mga river channel sa paanan ng bulkan sakaling umulan ng malakas. Sa ngayon nakataas pa rin ang bulkan sa Alert Level 3. Pero gaya ng mga nauna ng pahayag ng PHIVOLCS, hindi nila inaalis ang posibilidad na lumala pa ang aktibidad ng Mayon na pwedeng maging dahilan para itaas ito sa Alert Level 4. Sa ngayon po, what we're saying is mag-prepare tayo for the long haul. Kasi matagal talaga. It could be a month or 2 months. Pero yun nga po, kailangan talaga natin mag-prepare na medyo matatagalan pa ito. Halos mag-iisang linggo na mula nang magpatupad ng evacuation sa probinsya. Kaya sa ngayon, ramdam na rin ang epekto nito sa sektor ng edukasyon. Kaya aminado ang mga magulang na nahihirapan ng mag-aral ang kanilang mga anak dahil sa sitwasyon nila sa evacuation center. Masakit sa amin. Kasi di sila concentrate sa kanilang pag-aaral. Kumisan, tinutulungan ko na lang po siya. Ang iba po kasi na pinapapa. Sagutan sa amin ni ma'am, di ko kaya. Nagpapaturo na lang ako kay ate. Ayon naman sa DepEd Bicol, bagamat walang suspensyon ng klase, 35 paaralan na sa Albay ang pansamantalang nag-shift sa modular modality. Pwedeng gawin yung shifting. Halimbawa, ngayong umaga, ang mag-exam ay yung mga EVAP learners. And then in the afternoon, yung gagamit naman ng mga classrooms ay yung mga resident learners. Experience naman kami sa ganitong sitwasyon. We always have our strategies para maka-cope at mapanatili na nakaayos yung mga gawain sa paaralan na hindi dapat makompromise yung education. Joanne, ayon sa Albay Provincial Safety and Emergency Management Office, naubos ng ilikas yung aabot sa 3,000 pamilya na naninirahan doon sa 6-kilometer permanent danger zone. Samantala, as of 5 p.m. kahapon, nairehistro ang nasa 19,000 residente ang nasa evacuation center ngayon o katumbas yan ng 5,000 pamilya. At yan muna ang latest mula rito sa Legazpi City, Albay. Balik sa iyo, Joanne. Maraming salamat, Jessie Cruzat ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia.